kani-kanina lamang, eh, napadaan na naman sa newsfeed ko. Ito pong vlog nitong si Butanding. At isa na naman pong kasinungalingan ng kanyang binanggit doon. Sapagkat ayon sa kanya, eh, pinagpala daw po yung maisog rally. Sapagkat mahigit daw po sa limandaang katao ang dumalo doon po sa maisog rally nila sa Japan. Totoo ba yon? Yun po ay isang malaking kasinungalingan. Pero bago natin puntahan yung Isang kasinungalingan na yan ni Harry Roque. Marami pa po siyang mga sinambit na kasinungalingan sa mga nakalipas na araw. Partikular, ang bolang kristal niya. Sabi niya, masususpindi daw po itong si Baste Duterte. E eh, anong araw na? Saka paliwanag nga po nitong si Tito Manny, napanood ko po yung vlog niya kanina, eh, wala namang kasong kinakaharap si Baste Duterte. Bakit po masususpindi? Kaya malilinaw, nanililin lang lamang nitong si Harry Roque ang kanyang mga manunood na either tanga o mga tuso na katulad niya. Palibasa mga sakim sa kapangyarihan kaya sisikapin po nila ang lahat ng paninira para sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Puntahan muna natin yung naging vlog po kanina nitong si Tito Manny at panoorin po natin panandali. Ano? Pero I suggest puntahan nyo po ang kanyang vlog at panoorin po ninyo ng buo kasi hindi po natin tatapusin ang vlog na ito. Ako ba nakapag-irit na ng kandila para kay Harry Roque? <laughs> Alam nyo, kanina lumabas ako ng bahay namin. Alas 6 ng gabi. Naghintay ako hanggang 6.30. Wala akong nagsindi ng kandila kahit na isa po sa kapit-bahay namin. Umabot pa ako dun sa pinaka-highway namin. Wala po akong nakikita na kasinding kandila. Kayo po ba? Nagsindi ba kayo ng kandila? Sinunod nyo ba itong si Cardinal Harry Roque? <laughs> <laughs> Ay, daw. Pero alam nyo, yan po palang <laughs> kita Cardinal pala taong niya kay Harry Roque. Si Butanding. Tapos yung Cardinal, merong pasensya na po sa mga katoliko. Hindi ko po ni, ni nilalapastangan ng posisyon ng uh, inyong pong mga religious leader. Pero ito po ay bolang kristal nitong si Harry Roque. Sa bolang kristal kasi ni Harry Roque, nakikita niya raw na masususpinde ito pong si Mayor Baste Duterte. O sige, patuloy po natin panoorin si Tito Manny dito. Ay, ah, ni Harry Roque na yan. Ay may part 1 pa. Oh. So, para po makumpleto naman natin, panoorin po natin yung part 1. nung kanyang niya nito. Panoorin natin. Sususpindihin <laughs> na raw po ang Mayor Baste Duterte at i-issue ang suspension order matapos ang araw nito kung saan nagtungo po sa Davao si PBBM. So suspindihin po nila ang ating oh kasi nungalingan po itong sinasabi ah ni Ari Roque. <laughs> kasi nungalingan Mayor Baste Duterte. Yan po yung mensahe sa lahat ng mga tagasunod ng mga Duterte. Tapos na ang inyong termino, suspendido na kayo, kami na ngayon ang naghahari sa bansang ito. Wala man kayong masamang gagawin dahil kami na ngayon ang naghahari oh, sa bansang yako. ito. Lahat ng kalaban, suspendido. Matapos po nilang ipasara at supilin ng SMNI, susunod na dyan ang pagpapahulong kay PRRD. At syempre dahil hinapo nila si CDP kinalaman ni Pangulong Bongbong Marcos kung maipakulong si Pierre Ardimo. <laughs> ang kaso na kinakaharap niya, hindi pa Pangulo si Pangulong Bongbong Marcos, meron ng reklamo sa ICC. Ikaw talaga, Ari Roque. Ha? Maganda po yung explanation dito ni Tito Manny. Panoorin po ninyo at uh, hindi na po natin panonorin para kayo na mismo ang pumunta sa kanyang channel at panoorin nyo po ang kanyang vlog. Napakaganda po ng mga explanation niya rito. Ngayon, dako po tayo sa latest na kasinungalingan nitong si Harry Roque. Ito po yon. Magandang gabi sa inyong lahat, ha? Ah. Magandang gabi talaga. <laughs> Kasi kami, hindi kami bitter eh. Kaya maganda gabi namin. Pero imo, apat na taon pa kayo magiging ampalaya. <laughs> Kaya gabi-gabi, laging maganda gabi sa amin. Salamat, Brenda dekano sa iyong super sticker. Ako po'y nasa Land of the Rising Sun pa kung saan nagkaroon kami ng Maisog Tokyo. Naku, nagpapasalamat po ako sa lahat ng ating mga kababayan na sumuporta sa Maisog sa Tokyo. Nakakataas balahibo po ang nangyari. No? Naka, sa... Nakakataas balag, balahibo daw? Sa banda, Harry Roque. Anak ng peting talaga. <laughs> maisog Tokyo, mahigit 500 po na katin. No? <laughs> Wala akong lap track eh. Kaya ako nalang ang tatawa. <laughs> Anak ng teting ka. Mahigit 500. Napakasinungaling mo naman, Harry Roque. Palibasa nung nagsasalita ka, nung nagtatalumpati ka, hindi mo tinatapat doon sa audience eh. Yung camera mo eh. <laughs> Ito yung talumpati ni Harry Roque nung nakaraang araw dyan eh. Oh. <laughs> Ito ba? Yung 500. <laughs> Ayan ba yung 500? Anak ng teteng, oh. 500 ba yan? Oh, pero, siyempre, eh, sa isang party lang naman yan. Pero kahit bilangin mo, walang 500 dyan. <laughs> Tapos, na nagtalumpati ka, hindi mo tinatapat yung camera doon sa audience. Kasi, ito lang talaga yung bilang ng audience nyo. <laughs> <Ha>? Ito. <laughs> sa tingin nyo, may 500 dyan? Ito. Uh, sa tingin niyo mga tol, may 500 to? Anak ng teteng na yan. Saan banda 500 dyan? Baka wala pa ngang isang daan ito, naka social distancing pa. Ha? Huh? Grabe ka naman, Harry Roque, napaka sinungaling mo naman. Exaggerated ka talaga. Ito po ay nasa labas na ng Tokyo, nasa probinsya ka na <laughs> kasi mahal 'yung upa doon sa loob ng Tokyo, no? And yet, 500 pong nagpunta. At ang ang naging conflict. Uh, may... <laughs> wala itong pinagkaiba doon sa Davao del Norte maiisugrali nila kuno eh. Sabi niya, ang nagpunta daw ay Nasa dalawandaang katao. Dalawandaang libong katao. Unang gabi, mahigit sa dalawandaang libong katao. Tapos, kinabukasan, nung nagbago na naman yung ihip ng hangin, sabi niya, almost 200,000 daw po ang dumalo sa maisugrali nila doon sa Davao del Norte. Pero kamukat-mukata ng rough estimate ng ating PNP, wala pang 6,000 katao. nak ng teting naman Harry Roque. saka, Sino naman ang maniniwala sa na nang isang stadium kayang mag uh, mag uh, kaya ng capacity nito ang 200,000 na katao. Ano 'yun, tinalo pa yung mga malalaking stadium sa Estados Unidos kung saan dinad uh, isinasagawa yung mga tinatawag na NFL League National Football League nila sa mga taga-Estados Unidos dyan. 'di ba merong football yung ibinabato ng ganon. Tapos ang dami-daming nanonood. Eh ang mga capacitated lang nun, wala pang 100,000. Tapos sasabihin mo 200,000 doon sa Davao del Norte. Grabe naman kasi nung alingan yun. Tapos ngayon, paulit-ulit ka na naman sa kasi nung alingan mo. Ari Roque, ayoko na mag-abugado. <laughs> ayoko na mag-aral ng abugasya kung ganito lang din. Kasi nung aling ang kahihinatnan ko, di bali na lamang isa akong criminologist. <laughs> At least ako nagsasabi ng totoo. <laughs> Mahirap. Pasensya na sa mga kaibigan kong abogado dyan. Ha? Baka mapakinggan ninyo ako. Hindi naman ito directed sa inyo. Pero totoo pala na hindi pala lahat ng abogado nagsasabi ng totoo. Meron din palang abogado na saksakan ng kasinungalingan at ito ay si Butanding mga tol. <laughs> Tuloy tayo dito sa sinasabi mo, Harry Roque ordination po ay eh, nagkaroon ng candlelight ceremony at kumanta ng napakagandang awit yung isang kababayan natin na original na komposisyon na talagang nag-iyakan ang ating mga Pilipino. Kasi talagang nag-iyakan ba? Sa paanong paraan? Bakit umiiyak? Sa sama ng loob ninyo dahil kayo ay apat na taon pang magiging ampalaya sa gobyernong ito? Anak ng teteng, yung mga lehitim ng oposisyon, pinupuri si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa maayos na pamumuno at pamamahala nito sa ating gobyerno sa kasalukuyan. Samantala kayong mga impacto opposition, eh puro kayo ang palaya, wala kayong ginawa kung hindi siraan ang siraan si Pangulong Bongbong Marcos sa na adik ito. Samantala, kayo mismo nung panahon na nangangampanya, ipinagtatanggol eh, nyo pa si Pangulong Bongbong Marcos sa punto na yon. Tapos, porkit hindi kayo nakakuha ng inyong mga hinahangad sa gobyerno ito, nagkakaganyan na kayo. Islamist nilang Pilipinas at nalulungkot sila na napakadaming nabudol. Dito si Marcos Jr. Oy, Harry Roque, ha, kung budol lang ang pag-uusapan, mahigit sa 25 milyon ang nabudol ni Sara Duterte. Kasi ang bilang niyo mga DD shit, di naman ganun karami. Alam nyo, ang refleksyon ng bilang ng mga DD shit, ang bilang ng pagboto na nakuha ni Sal Panelo. Kasi si Sal Panelo, right man, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya sigurado, lahat ng DD shit, bubonto kay Sal Panelo. Eh, ilan lamang ba nakuha ni Salpanelo na boto? Wala pang limang milyong katao. <laughs> Kasama pa ako doon. <laughs> Bakit ko ba binoto si Salpanelo? Kasi sabi niya, eh, magsasabatas daw siya ng mga may kaugnayan sa welfare ng mga special children. Eh, kaya umano yung puso ko, na nalaglag ang puso ko sa pahayag na yun ni Salpanelo. Pero buti na lang, hindi siya nanalo. Kasi ang loyalty ng mga ito sa mga Duterte, hindi naman sa taong bayan at sa bansa, kung hindi sa mga Duterte. Panginoon. No? Ewan ko nga ba, binigyan talaga ng pagkakataon. Mm. Hindi pa sinamantala ang pagkakataon na mabago ang kanilang mga pangalan. So ang dami po talaga nalulungkot din dito sa um, Tokyo. Matap hindi kami nalulungkot. <laughs> Kayo lang ang nalulungkot. <laughs> Kahit nabudol kami ni Sara Duterte, hindi kami nalulungkot. Bakit? Eh, Vice President lang naman siya. <laughs> siya ay spare tire lamang ng gobyernong ito. Yun ang katotohanan. na Spare tire lamang ang Vice President mo. <laughs> Buti nga, binigyan pa ni Pangulong Bongbong Marcos na posisyon sa gabinete. Eh. Kung nagkataon, eh, matutulad siya kay Lenny Robredo, kinawawa ng Duterte administration. Pero hindi ganun si Pangulong Bongbong Marcos. Eh. That is the difference between the tyrannical government of the Duterte administration and the and the uh, brand of leadership na meron tayo sa kasalukuyan sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos which is napaka napaka approachable, ang kanyang uh, pamamahala ay tumatanggap ng suhestyon, kritisismo at rekomendasyon sa lahat ng mga Pilipino. Pero yung mga walang kwenta ninyong kritisismo, hindi na dapat yan ina-address katulad ng sinasabi mo na dapat sumagot si Pangulong Bongbong Marcos sa usapin sa di umano binibintang ninyo na paggamit ng illegal na droga. Anong kalokohan yon Harry Roque? Nakakalimutan mo talaga, isa kang abogado, ipapaalala ko lamang sa iyo, dapat mas matalas ang isipan mo kaysa sa akin eh. Ano, nung panahon na hinahamon ni Antonio Trillanes si Rodrigo Duterte na magpa-drug test, ano ang naging tugon mo? Harry Roque, sabi mo sa panawagan na yon itong si Antonio Trillanes, eh hindi ka dapat utusan o oh, Duterte on drug test. Hindi dapat utusan si Pangulong Bongbong, eh, ah, Pangulong dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito ipapaalala ko sa iyo ha, ah, Harry Roque ha. Ah. Ito pa, para at least kahit paano eh naaalala mo ang mga bagay-bagay. Uh, may panawagan po kasi si Senator Trillanes na kailan daw po kaya magpapadrag test ang mga Duterte? Hindi ko po alam kung anong dapat hmm. na response dyan kay uh, Senator Trillanes no dahil marami Gloria Kobayashi, maraming salamat diyan ha. Ah. Oh, tuloy I mean, tayo. Talaga siyang sinasabi na hindi ko na nga lang pinapansin no? hindi na pinapansin ang palasyo no? pero ngayon po, hindi ko po alam kung anong sasabihin sa kanya other than ang presidente po ay mm. halal ng bayan oh. kung gusto pong magpa-drug oh. test sa presidente gagawin niya, oh. pero hindi ko para utusan siya ng oh. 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 <laughs> Anak ka ng teting ka, Harry Roque. Kung hindi mo sana sinambit ito, baka mapaniwala mo pa ako eh, na manawagan ka ng pagpapadrug test kay Pangulong Bongbong Marcos. Eh. eh ikaw na mismo nagsabi sa katwiran mo na halal ng bayan, ng taong bayan si Pangulong Bongbong Marcos. Noon naman, halal ng taong bayan si Rodrigo Duterte. Kaya hindi siya pe pwedeng sumagot lamang sa mga ganyang panawagan at hindi utusan ng kahit sino. Ibabalik po lang naman sa iyo yung mga sinasabi mo dito. Ulitin natin, na Ulitin natin ito, Ari Roque. Mukhang nakakalimot ka. Yung dapat na response hmm. dyan kay uh, Sen. Trillanes, no? dahil marami naman talaga siyang sinasabi na hindi ko na nga lang pinapansin no? hindi na pinapansin ang palasyo, no? Pero ngayon po, hindi ko po alam kung anong sasabihin sa kanya. Other than, <laughs> Other than ang presidente po ang presidente, ay halal ng bayan. Ay halal ng bayan. Sige. Kung gusto pong magpa-drug oh. test sa si presidente, gagawin. Kung gusto niya magpa-drug test, gagawin niya. Gagawin niya. Oh. Pero hindi po para utusan siya ng kahit sino. Pero hindi po para utusan siya ng kahit sino. Sa pool ka, Harry Roque. Bakit mo ngayon i kay Pangulong Bongbong Marcos yung mga bagay na ayaw niyong gawin noon? Di ba? Ha? Hindi pa ako nagsiseryoso nito, na Harry Roque. Ha? Ikaw siguro, abogado, titulo mo eh. Pero kung parehas lang siguro tayong criminologist, hamunin kita ng debate. <laughs> eh, hindi, abogado ka, kaya re-respetuhin pa rin kita kahit paano, kahit isa kang butanding. Hindi kita hamunin ng debate. <laughs> Tuloy tayo rito, mga tol. Tapos po yan, nagkaroon tayo ng meet and greet, at nagkaroon ng press sa conference, at nagkaroon po doon ng mga tanong galing sa Japanese reporters, at sabi ko, naku, itong bumbong Marcos, hmm. pag ang Japan, linalagay sa indulto. <laughs> dahil gumagawa sila ng security alliance na para magang lalaban talaga sa, sa, China. Pero alam nyo, ang mga hapon, ayaw na... Huwag at... nyo kasing ng taong bayan. <laughs> Tinatakot nyo kagad na magkakagiri. Eh. Ayaw ng gera ni Pangulong Bongbong Marcos. <laughs> Palibasa kayo, ha? ang iniisip ninyo palagi, yumukod ng yumukod sa China, kaya... Nung tinakot kayo ng China, yukod-yukuran na kayo kagad. Eh, sa bagay, ang naiisip ko naman dyan, tatlong bagay lang naman ang pwedeng dahilan kung bakit uh, ang Duterte ganoon sa China eh. uto siya, duwag siya, o kaya ang laki ng naging kapakinabangan niya sa China. Yun lang yun, wala nang iba. No, yung tatlong bagay lang na yun. Ayaw yung konsepto na lalaban muli dahil sila nga naging biktima ng nuclear bomb sa so Hiroshima at Nagasaki. <laughs> at alam nila na yung pagdideploy ng mid-range missiles sa Pilipinas, <laughs> naku, yan po'y mag-iimit na naman na isang nuclear war. At naku, talagang ayaw na ng mga Hapon ang nuclear bomb dahil sila pa lang sa buong daigdig ang naapekto Pero, mga kaibigan, ha, alam ko, nakaalis na. Tumatingan, nakaalis na itong oh. si Zelensky. O, oh, yan. Si Zelensky naman, bigla ang kanyang ipinasok. Talaga kayo. Hindi nyo kasi kaya eh. Alam ninyo, Harry Roque, ang Duterte ninyo, walang ginawa kung hindi yumukod, yumukod, yumukod sa China lamang. Kaya, sa harapan ng international community, wala siyang kwenta. Eh, si Pangulong Bongbong Marcos, nakita nyo naman ang pagpapahalaga ng international community. The only president na nagsalita sa International Institute for Strategic Studies or commonly known as Shangri-La Dialogue. Bago ka makarating doon, napakaraming metikulosong mga pagsusuri ang dapat makita sa iyo at ikaw ay maimbintahan doon eventually. Ganun ang nangyari kay Pangulong Bongbong Marcos. Naset yung kanyang katanyagan sa harapan ng international community at yung kanyang paninindigan sa kung ano ang tama at dapat particular sa South China Sea na kinikilala natin West Philippine Sea. Ha? At yun, hindi kayang gawin ni Rodrigo Duterte. Ngayon, dahil nire-recognize ng international community, kasama itong si Zelensky, ang presidente ng Ukraine, sisiraan mo naman ngayon si Zelensky. Katulad ng ginagawang paninira ng mga kalaban nila, dyan po sa gera sa pagitan ng Ukraine at saka ng Russia. O, tuloy natin ang paninira dito nitong si hindi lang si PBBM pa lang sinisiraan ito, pati na rin si Zelensky sinisiraan niya. Ang tanong, eh bakit basta In-entertain ng presidente. Mm. Unang-una, mm. hindi na po presidente yan si Zelensky. Natapos na kanyang mm. termino. Abay, oh. nawili sa kapangyarihan, ginapit ang oh. gera bilang dahilan, hindi tumawag ng eleksyon. May katotohanan ba yung sinasabi ni Harry Roque? Basahin nga natin yung isang artikulo kung saan yung kanyang naratibo ay ganyan na hindi na raw lehitimo itong si President Zelensky ng Ukraine. Sabi dito, sa artikulo na ito. Is Zelensky legitimate? Why Ukraine's leader cannot be compared to Russia's dictator? Oh. Presidential elections in Ukraine have been a topic of global interest since 2023. Ukrainians were set to cast their vote in the spring of 2024. But the full-scale war Russia unleashed against Ukraine two years prior destroyed these plans. Nakikita mo yon Harry Roque? Tapos sasabihin mo dito sa iyong, ewan ko bang uri ng vlog yan na parang hindi ka abogado Alam mo Butanding, ibinaba mo ang level mo sa aming mga katulad na mga vlogger eh. Itapat kita kay Alicia eh. <laughs> Napanood ko yung vlog ni Mima Alicia kanina, gumaganong ganon pa doon sa vlog kanina eh. O, gusto mong itapat kita doon. <laughs> Alam mo Harry Roque, eh, dapat hindi mo binababa yung level mo sa aming mga vlogger eh. Kasi mataas ang pinag-aralan mo. Mataas ang naging posisyon sa gobyerno. Tapos ganito ka lamang magsalita sa harapan ng publiko para kang isang ordinaryong vlogger na ni Top 1, anak ng teteng ka. O, magpapakalat ka ngayon ng kasinungalingan. Sinasabi mo, hindi lehitimong presidente si Zelensky. Si eh yung sinasabi mo na butuhan, na pinigil, sabi mo, yan ay before pa na mangyari. Two years in invade ng Russia ang Ukraine. Ano sa palagay mo matutuloy ang halalan ngayon sa kabila nung sila ay nakikipaglaban sa Russia? Tuloy po natin. Ang binabasa po natin dito, while Western partners wanted to see this essential component of democracy maintained, the Ukrainian government supported by its pre-citizens and law decided against elections. Hindi si Zelenskyy. Ang may gusto nito ang mga mamamayan po ng Ukraine. At sino ka, Harry Roque, para pangunahan ang kagustuhan nila doon? ng teting ka? Sisiraan mo pa si Zelensky? Russia propaganda took the reports of this decision for a spin, claiming Ukraine is not democratic and President Zelensky is illegitimate, contrasting him with Russian leader Vladimir Putin, who was recently re-elected for his fifth term in office Rubrica explains why the comparison between the president of Ukrainian democracy and Putin's authoritarian regime is unfounded and absurd. Putin is a dictator. Uh, Vladimir Putin was never been in power for 24 years, blah, blah, blah. Oh, hindi ko na babasahin yan dahil yan naman ay sa pagitan nilang Ukraine at Russia. Ayoko naman na lumabas na parang sinisiraan ko dito si Vladimir Putin. Pero ang punto dito, Harry Roque, huwag mong palabasin na hindi lehitimo ang pagiging presidente nitong si Zelensky. Hindi nyo kasi matanggap na isang Ukraine president bumisita sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ha? Nagkaroon ng bilateral meeting at inimbitahan si Pangulong Bongbong Marcos sa isang summit kung saan tatalakayin ang gera sa pagitan ng Ukraine at ng Russia at iba pang mga concern para sa peace sa ating international community. Hindi nyo matatanggap talaga yun eh. Kasi kayong mga Duterte fanatics, particular ikaw, Harry Roque, wala, sinasabi ninyo na walang pinag-aralan si Pangulong Bongbong Marcos pero talagang napag-iiwanan kayo sa diskarte, sa karunungan. Sabihin na natin karunungan. Kasi abogado kayo, eh. hindi naman abogado si Pangulong Bongbong Marcos pero kung itapat kita kay First Lady, baka lamunin ka ng buo ni First Lady eh. Ha? Dahil abogado ka, sabihin na lang natin na karunungan, wisdom. Hindi mo kayang abutin ang wisdom ni Pangulong Bongbong Marcos Harry Roque. Sa mga pamamalakad pa lamang ng ating Pangulo, sa pagtrato pa lamang sa ating bansa at sa sambayan ng Pilipino at sa international community, makikita nyo na yung karunungan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ha? Pag sinabi kasing karunungan, hindi necessarily kailangan mataas ang pinag-aralan mo mahalaga sa lahat ng pagkakataon, yung ginagawa mo ay naaayon sa mga umiiral na alituntunin panlabas o panloob ng bansa. At ganoon ang ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Nak ng teting ito. Tapos sisiraan mo pa si PBBM dahil lamang sa pagpunta dito ni Zelensky. Even si Zelensky sisiraan mo sa iyong mga tatangatang mga manunood. Mampakin mo, siya'y nasa Europa, namumuno ng walang mandato galing sa taong <laughs> <laughs> oh, di ba? Naratibo ng Russia yung sinasabi niya eh. At walang katotohanan yon Binasa na nga natin kanina ang kadahilanan. Two years before presidential election, giniera ng Russia ang Ukraine. At ngayon, ang kagustuhan ng mga mamamayan ng Ukraine ay hindi ganapin ang halalan sapagkat sila'y kumakaharap bilang isang nasyon laban sa Russia. O, tapos pakikialaman mo yan, Harry Roque, Huwag mong gawing tanga ang mga manunood mo. Nakakaawa naman sila. Kami hindi mo kami matatanga kasi kahit paano nagsusumikap kami ng alamin kung ano ang katotohanan. Pero ang problema sa iyo, ginagawa mong tanga mga manunood mo eh. Kaya hanggang ngayon mga tatanga-tanga yung mga sumusuporta sa iyo. Yan ay preference ng presidente. Alam niyo na ang mangyayari ha. Bagamat tayo ngayon ng at binigyan natin siya <laughs> ng 31 million, eh baka mamaya sa kinabukasan na malapit na, eh baka hindi na umalis yan at gayahin si Zelensky. No. Anong basihan? Anak ng teting kayo. Kayo nga yung nagbalak niyan, hindi lang umubre. Di ba? Tapos, dahil nga hindi uubra, kaya ang diskarte ninyo, patakbuhin na lamang si Sara Duterte bilang vice-presidente and after two years, patalasikin si Pangulong Bongbong Marcos which is sinisimulan nyo na ngayon. Ayan ang katotohanan dyan mga tol. Malapit na ang July 1, 2024. And by then, ikalawang taon ng ating Pangulo sa panunungkulan at pagkakataon na yan ni Sara Duterte to take over and fresh sa 2028, pwede siyang tumakbo muli sa halalan. Another 2.0. Uh, Gloria Makapagal 2.0, ika nga. Or Erap Estrada 2.0. Pero hindi kayo magtatagumpay. Kasi yung mga ganyang diskarte ninyo, Harry Roque, Lantad na yan na lantad sa harapan ng publiko eh. Kaya nga, sa mga ginagawa ninyong pagra-rally-rally, uh, wala nang sumusuporta sa inyo. Tingnan mo naman ito, Harry Roque. Sabi mo, limandaan kayo rito. Eh bakit nung seating capacity nitong mga upuan dito, wala pang dalawandaan eh. Bilangin natin, kada hilera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. oh 11 times 2. 22. Bilangin natin pababa. 1, 2. Oh dito sa taas mula. 1. Ay, nasaan na ba yung punta? Oh, bilangin natin ha. Ito tayo. Lele. Oh, ayan. Bilangin natin ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 times 12. Ilan ba? <laughs> 140. Oh, plus uh, 28. 168, tama ba? 168. <laughs> ang capacity nito, wala pang dalawang daan. Tapos sasabihin mo, 500 mahigit ang dumalo dyan sa may isograli ninyo. Anak ka ng teting ka naman, Harry Roque. Dapat sa'yo, i-disbar eh, kasi sinungaling kayo. Di ba, bawal sa abogado ang nagsisinungaling kasi ground for disbarment ang layin. <laughs> Pero anong ginagawa mo, Harry Roque? patuloy kang nagsisinungaling sa harapan ng iyong mga manunood. Patuloy mong sinasiraan si Pangulong Bongbong Marcos. Ikaw talaga butanding, oh. Imbis na hindi kita tatawagin na butanding, eh, ganun na tawag ko sa iyo. Anyway, binaba mo naman ang level mo sa aming mga vlogger, eh. Tapos lagi ka rin nakasigaw dyan sa iyong mga vlog. Pati doon sa SMNA, lagi ka rin nakasigaw. Vlogger na vlogger na datingan mo, parang hindi ka na profesor. Anak ng teteng. Ako, hindi ako profesor. Huh? Hindi ako profesor, mga tol. Kasi para maging profesor ka, dapat meron kang degree na doktor. Huh? Hindi ako na hindi nga ako nakapag-master's degree. Hindi ako naniniwala doon. Eh. Bakit? Kasi nung panahon na ako ya uh, nasa academic community, ang dami kong nakikita mga master's degree graduate, may mga doctor's degree pa. No go! Anak ng teting na yan. Sabi ko, bakit pa ako mag-aaral nito? Pero kaya naman ako nakakapagturo that time kasi experience. Dahil ako isang police officer. Ang sinasabi kasi sa batas, at least five years in experience ka in law, five years experience in law enforcement, pwede kang magturo pending compliance doon sa sa requirement ng kolehiyo na pinagtuturuan mo. Hindi naman ako masyadong nagtatagal sa mga kolehiyo eh. Two years ang ibibigay sa'yo. One year lang, alis na ako doon. Tapos nag-focus na ako sa review center. Kaya wala akong nababiolate na, na, rules rules ako ako'y nagtuturo. Dahil sa review center, hindi kinakailangan na ikaw ay master's degree graduate or doctoral degree graduate. Ang kailangan, marunong ka magturo at naa-adapt ng mga estudyante mo kung ano yung tinuturo mo. O ikaw, Harry Roque, professor ka sa University ng College of Law. Tapos ganito ka magsalita. Ganito ka kasinungaling. Ano na lamang ang sasabihin sa iyo ng mga estudyante mo sinungaling ang profesor nila. Nakakahiya yun. Biruin mo, ha? harap ko sa mga estudyante mo, minimemorize nila yung mga kaukulang aralin na dapat nilang imemorize, magbabasa sila ng napakaraming mga jurisprudence dahil yun ang requirement sa pag-aaral nila sa abogasya at para natututo sila. Tapos ito yung nagtuturo sa kanila kung ano-anong kasinungalingan ang pinagsasasabi sa harapan ng publiko. Mahiya ka naman sa sarili mo, Harry Roque. Naknang teting na to. Alam mo, Harry Roque, walang problema sa pag-criticize sa gobyerno. Nauunawaan ko yan. Ang lehitimong oposisyon, okay. Kaya nga ito, lehitimong oposisyon to. Kinundin na nila si Pangulong Bongbong Marcos dito eh. Okay lang yan. Walang problema yan. Paniniwala nila yan eh. Ha? Huh? At kung necessary, idedebang ko yan sa paniniwala ko rin. But it doesn't mean na pwede kong i-impose yung paniniwala ko sa paniniwala nila. Pero ikaw, magkaiba yung sitwasyon eh. Hindi constructive criticism ang ginagawa mo kung hindi pagsisinungaling paninira sa kasalukuyang gobyerno. Pero imo eh sa sabihan mo ang ating pangulong Bongbong Marcos na bakit hindi sumasagot sa mga alegasyon sa kanya ng paggamit ng ilegal na droga? Eh ikaw nga mismo nagsabi na siya ay halal ng bayan, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, at hindi kung sino man lamang ang pwedeng mag sa kanya na magpa-drug test. Di ay apply natin ngayon yon dahil yun ang paniniwala mo kay Pangulong Bongbong Marcos. At saka by the way, si Rodrigo Duterte umamo na gumagamit ng illegal na droga. Itong si Baste Duterte kumakalat ang video at photograph na di umano'y gumagamit ng illegal na droga. Kaya ang hamon sa kanya ng taong bayan magpa-drug test siya. O okay, paano ngayon yun? Harry Roque, kung ang demand mo kay Pangulong Bongbong Marcos, demand din namin ngayon kay Sebastian Duterte, papayag kaya siya. Pero hindi na tayo pupunta doon. Kasi ang prinsipyo ay dapat, o ang principle dapat, huwag nating questionin. Halal ng bayan, ikaw na nagsabi nun eh. Kung gusto niya magpa-drug test, magpa-drug test. Anyway, maraming maraming salamat sa inyo mga tol.